Barado na. Barado na rin pala yung dumi. Yan ang problema nito. Nag-overheat. Ha? Nag-overheat. Ang dumi na. Ay, nako. Yan. Saklap. Bukod sa tuyo, ang thermal paste, sobrang dumi na. Sinisin natin. Kawawa naman. Process ng mga shutdown. Expected shutdown. Lagi ang overheat. So maduming heatsink, maduming fan, maduming wala ng thermal paste. Ini nakipahit na lang na itong interest mo.
Good. Yun. Ito na po yung hit. Nice. So 27.32 na lang. Ito ang max niya, 20 degrees. Kanina nag-over 80 kaya namamatay. Try ulit. Multiple ups. Okay na. Yes, hindi na nakakapasok. Okay. So, yung installation nito, baliktad din yung naglagay niya ito. Baliktad yung fan. Kaya pala. Okay. Hindi sabay. Natin kung iinit ulit siya. Temperature. Max load.
Nakita yung load na. Yun ang agad yung hard drive. So nagma-max load siya. Current temp 31. Okay. So okay natin, hindi natin mamamatay. Expect na din na siya mamamatay dahil mababa temp. Hindi lang kaya yung hard drive yung load. Kasi hard drive lang, kailangan mas maganda SSD para hindi siya naiiwan. Yung hard drive load max na, yung naribitin na. Hindi kaya yung hard drive yung load. Sabay-sabay hindi niya kinaya. Bakit ang hard drive? Pero sure okay ito. Kawawa yung hard drive. Kaya kayang i-load ng sabay-sabay. Mahal talaga ng GPRS mag-SSD hard drive.
I-update ko siya. So, yun. Matatas na natin yan. Yung tingnan natin ang running full load. Yun. So, ayan. Hindi na siya nag-overheat. Thank you. Ang max temp na lang niya. 38 degrees. Kanina nag-over 80. Over 80 degrees. So, kaya ganyan. Ayan. Full load yung hard drive niya. Pero tingnan mo yung 43. Since bumukas niya natin yung Roblox.
will be watching dalawang nanonood dalawa. Ayan. Mabili. Ay din. Ay, yun pala. Yellow mark. Dalawa lang. Churura. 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 Naiilang. Ay, thank you.
Ayun, hindi na talaga siya namamatay. So, ayun na. Ayun na. Ayun pa nga. Ayun na. Max Graphics. Max Graphics test. Okay. Overheat. Wala. 50 degrees. Max 54. Yan. 54 na lang siya. Max. Yan. Kaya siya nag-overheat. Kasi nag-exceed siya sa 80 degrees kanina. So ngayon, up to 54 na lang siya. Ano yan? Multiple usage na. So, ano? Yan. Namamax out yung memory tsaka processor. GPU almost. Ayan. So, guaranteed okay na yun. So, ulit tayo.
So hindi ko pala siya naka-max processor. Ganda. Restart muna tayo. Running pa rin siya. Start.